Jensen ba? Uy! Ay, nako, patay ka! Ayun na! Ayun na! Sup mga Aji, Mix TV, ka-fishball natin dyan. What's up? Ito mga Aji, Jensen natin to, OS ng Jensen mga Aji. Parang jumbo na siya, malaki din. Wala itim na tigre. Yung dinali ni Kaji kanina, ganitong itsura lang. Ito yung kapatid. Boss, pakita mo salmon mo, boss. So ito yung salmon natin. Iyan. May post ba, boss? May post? Ayun ba, picturein ko na pala. Picturein natin mga Aji. Game natin, boss. Game na natin mga Game na agad. Salmon lang, salmon. Salmon versus sa normal na gagamba. Grabe to. Dali yung tigre dito mga Aji pag nagkapigaan to. Lapit ko na lang. Tayo ko na mga Aji. Sige, sige. Wow, ay salmon. Ay, gawa ko inalpasan yung salmon. Inalpasan mga Aji. Lutot na ulit. Naku, Pag umaway na yung salmon. naku, lagot ka sa salmon yan. Nagising na yung salmon tuloy. Di mo pa sinakmal kanina. Sansan niya na yung mga Aji, hindi sinakmal eh. Kunin mo boss. Iyan mo na lang ulit. Hindi niya sinakmal, sayang. Sige, yan pala, yan pa. O, ikot na yun, boss. Wala, boss. Harang na to, harang na. Ayan na. Harang nila, boss. Hindi, Jensen to, boss. Jensen ba? Uy! Ay, nako, patay ka! Ayun na! Ayun na! Di talaga kaya. Ayun. Uy, Bumitaw. tumakbo yung atin mga Aji. Kagat na. Sira. Ay, sorry. Nagkakatis na. Ayun na. Hindi talaga. Mga parang-fishing. Papalag din. Sakay sa pigaan. Malaki. Malaki yung salmon talaga. Dapat to, baby salmon ng katapat na ito. Ayun. Uy! Binuga. Bilang tayo sa mga Aji, ha? Binuga. Kailangan ng flying kick. Sinipa sa likod. Wala na. Pa rin. Uy! Kagatin mo nga sa puwet. Parang gusto mong pumalag na ayaw mo, ha? Hindi kita maintindihan, ha? Pero sira na yung gagamba natin mga Aji. Sayang talaga, sayang. Hindi kasi kaya sa kursahan yung salmon, eh. Uy. Hindi na ito mag-susunod. Hindi na. Dali. Ay, ginagawa pa kami dito. Kaya pa ito. Sira na yung paanong normal na gagamba. Ano yung salmon? Sa kanya? Hindi kaya sa ano. Multo kasi kuha din ng salmon mga Aji. Hinahabol na. Ayun na. Yan na. Huli Ayun na mga na. Aji. Na-fishball na. Na-fishball na ulit. Talagang hindi kaya yung salmon mga Aji. Uno. Pareho kaming nabilangan ng uno mga Aji. Nilabas ko na yung pinakamalaki ko. Pero hindi talaga. Hindi kaya yung salmon. Ayun na ulit. Ay, sorry. Wala. Hindi kaya. Sabot na eh. Dalawa. Kuwan, mga ka-fishball. Hindi kaya sa ano? Wala, Hindi kaya sa pigaan. Hindi kaya sa pigaan. Pero maganda rin pinakita ng... Oo, lumaban naman siya. Lumaban naman kahit pa paano. Meron. Ayun na, Pinatay na talaga. Patay na, finish na. Wala talaga mga Aji. Wala tayong magawa mga Aji. Ganun talaga. Hindi kaya ng salmon to. Yun, brother, anong TV ba pre? Mix TV. Mix TV. Ka-fishball natin. Wala, sinira lang mga Aji. Pero yun, panalo natin, declare na natin. Talaga kaya. Yun lang, sana po supportahan nyo Mix TV. And yun, God bless po sa ating lahat. And sa supporters niya po, mga ka-fishball dyan, sana kumuha kayo ng fishball sa kanya. Yun lang, and God bless po. Wala. Sira. Uy, bumali rin na. Yun na, bumigay ulit.